Hey guys, what's up? It's Moto Arc and today tuturuan ko kayo kung paano mag-start ng motor na walang kickstarter kapag na almost empty na yung battery. Ano ba yung almost empty battery? Yung almost empty battery, yun yung nasisindi mo pa yung electronic panel, speedometer, and yung smart key, pero pag pinindot mo yung electric starter, hindi na siya gumagana. So let's go guys! So paano ba yung drill na yon? Ganito yun guys. Ang gagawin nyo, so i-on mo lang yung motor. Dapat yan, naka-on yung panel. And then fully depress yung clutch, tulad nito. And put it to second gear. Yan. Naka second gear siya pero hindi masyado mabigat sa makina. Tapos what we will do is we have to gain some speed like 15 kph to 20 kph. So pwede ka magpatulak. Or in my case, wala kasi magtutulak sa akin ngayon, wala akong kasama. Pumunta ako dito sa inclined na lugar and medyo sisipa-sipahin ko yung motor to pick up some speed. Tapos, pag naka-pick up ka na ng speed na 15 kph to 20, pipitikin mo ngayon yung clutch ng konti, mabilis lang. Tapos balik. Okay, ganun yung drill. So ulit, 15 kph to 20, pitik, mabilis, balik. Tapos bomba ng silinyador. So gawin na natin guys. So ito siya. Di na kasindi. I will pick up some speed. Tulak! Tulak! Kaya to. 9 kph. 10 8 11 12 13 14 70. Pwede na to. Pitik! Alright! Kita nyo guys? Nag-start siya. So sa mga nagsasabi dyan na problema yung walang kickstarter, para sa akin hindi siya problema guys eh. Kasi actually yung mga FI na motor, magaan siyang i-start. Hindi siya masyadong nag-require ng much electricity from the battery. And meron tayong isang paraan, yung tinuro ko nga sa inyo. So ganun yun guys. And disclaimer lang, hindi to gagana sa lahat ng battery condition. Kasi may isang battery condition na pwedeng hindi to gumana, which is yung totally empty na guys. Kasi pag totally empty na, tulad nito, pakita ko sa inyo. Pag totally empty yung battery mo, kunwari na-discarga, na short circuit, gano'n, hindi na to gagana. Hindi na siya mag-unlock, lalo pag naka-smart key kayo. Pero yung mga hindi naka-smart key, yung traditional key, maaaring gagana sa kanila yon. So in the future guys, hahanap ako ng battery na dead bat, yung talagang wala ng laman. Tapos yung almost empty na battery, para maipakita ko sa inyo kung gagana siya in a real world situation. So para makita nyo yun guys, please subscribe, and kung gusto nyo itong tutorial na to, please give me a thumbs up. Okay? And before I let you go guys, isa pa sa mga tips na gusto ko ibigay sa inyo is magbaon kayo ng jumper cables kapag ganito yung mga motor nyo na walang kickstarter. Para pwede nyo siyang i-series. Kunwari, may motor ng kaibigan kayo, tapos I'm sorry, nabubulol na ako. May motor yung kaibigan nyo na kasama nyo, pwede nyo siyang i-series doon para mapa-start yung motor. So isa yun sa mga pwede nyo gawin. And yun lang guys, see you sa next videos, and ingat po kayong lahat. Bye bye.